Sa Milyonaryo, Ma'am Cheska Eli. Sa Milyonaryo, nakita ko yung message mo. Kain tayo, kain. Oo nga, nabawasan ka ng 957. Wala pa nag-thumbs up. Ikaw pa? Kahit po siya. Ayan, may tinapa, tsaka talbos ng kamote. Tsaka kape. Kaya pala ang harap niya. Salamat ka, Cody. Kadok sir, huwag mong igala yung name mo. Hindi ka naniwala. Pag ganyan, sir, mo yung mo. Nag-iisip pa ako ng ulamin namin palagi. Tinapa, sir, milyonaryo. Kaya, talbos ng kamote. Tsaka lamang, pinsili. Wala palang harang yung live ko. Yung walang harang. Ito, nilagyan ko na sa milyonaryo. Sayang nga pang din yan. Nag-aapon kasi ako hanggang katapusan. Sayang din. Diba sabi ko sa'yo, Sir Milyonaryo, huwag mong igala. Sabi mo kasi, di ka takot kay Lolo. Kaya yan, bawasan ka. Sabi ko sa'yo, huwag mong igala. Kahit lang, mga 1 week. Huwag mong igala. Gumawa ka ng media mo, yun ang gala mo. Kunwari, milyonaryo, yun ang lagay mo. Ninja. Nawala. Tawa si Sir Milyonaryo. Sabi na. Awa. May shoutout sa mga naka-BG na hindi nagpaparamdam. Salamat po. Basta yun, sabi Sir Milyonaryo, yun ang tatandaan mo. Pag na 1,000 ka na, huwag mo gala yung main mo. Gumawa ka ng media mo. Kunwari, milyonaryo yung Ujamo Ninja mo. Yun ang magala mo.
Ayan, shoutout sa 4 million. Salamat sa mga naka-video dyan. Guys, ano lang to guys ha, 30 minutes lang. Hindi ako magtatagal. Alam niyo naman yung LS ko. Hindi na ako magtatagal ng LS ngayon. Kasi mahirap i-play pag ano. Totoo yan. Sabi, ikaw nga gawa ng video ko. Ay, hindi kita magagawa, Sir Milyonaryo. Sa cellphone mo yan. Madali lang, Sir Nick. Ito, turuan kita. I-click mo yung, ano ba yan? I-click mo yung picture mo dun sa taas. Paano ba? Hindi ko paano i-explain dito. Hindi, gawa na lang ako ng video. Screen video ko na lang. Screen video ko na lang, Sir Milyonaryo. Yan mo na lang. Parang yung ginawa mo ngayon, di ba? Ginawa ka ng Milyonaryo Jamot. Yan. Ganun lang. I-click mo lang yung pangalan mo dito sa taas. Diba yan? Tapos mag-add ka doon, nilagay mo yung plus sa taas. Ayun o. Makita mo yung account mo doon sa plus. Ayan na yun. Yung plus. Click mo yung plus. Mag-register ka ulit. Ayun, mag-register ka. Mag-register po kayo tapos yung pangalan mo, ibahin mo na lang. Halimbawa, Jose Manalo, taga Pasig City. Magwala ka na rin ng ano mo. Huwag mong lalagay cellphone number, email lang. Huwag ka maglagay ng cellphone number, email na lang lagay. Okay, Sir Milyonaryo? Madali lang, Sir Milyonaryo. Ayan. Loading ka. Gumagala na ako ngayon. Mahirap na. Kaya kailangan kong mga bagong subscriber. Ang dami pumapasok, hindi nagtatamsak. O wala akong kanin, kuno na ako. Ako lang nagtamsak. Dalawa lang kayo. Yung iba, hindi nagtatamsak, pumapasok. Okay lang. Views lang.
Nakakagalang kumain. Ako lang nag-thumbs up kapogi. Dalawa lang kayo, Sir Milenario. Yung isa kilala ko. Ayan, yung iba pumapasok. Tumitingin lang sila, dumadaan. Pero kaya hindi na sila nagka-thumbs up. Ay, okay lang yun. Views lang naman yun. Ayan. Saliran Gamer, shoutout. RMR, kumusta ka na RMR? Overheating na talaga ang CP ko, sabi niya. Sige, sige, Sir Bernardo. Salamat. RMR. Ayaw mo na yung PPM ko na ako kung napilan yung WH mo. Kung sakala, so panda ka rin, mismo ka na. At iba yung matuto, di-play kayo sana. Ilan yung WH mo? RMR, nandiyan ka pa ba? At ka pa kaya? Alaya ba? Ay, Diyos ko. Alaya ba 2,000? Mete. Alin gaw no? Kaya ka na eh. Di ba tingnan yung gadget? Pagbayo kayo matutod, ilang ninja mo, pag-play mo kitang kaya ka. Kasi gumana yan. Kasi itang i-backilog mo, anong gagawa ng backilog. I-backilog may monetize dahil kitang gawa ng asawa na. Ginawa yung ninja, tapos pinlay na lang. Apulong ninja. Ay ta, may ginana yan. Luwag ka laptop. Gawa kang ninja. Mga pulo siguro, pwede na eh. Tapos play mo ka hanggang mayroong matutulog. Mantinggawa ng bakilog. Yan i-monetize na eh. Kaya ngayon upload na yung kaya na. Upload na lang siya ng mga video niya. Sabi niya. Ali, kung laptop pwede, Apollo Ninja, tapos i-play mo na reta, gumawa kang kahit diba tab. O, bawa yung tab 1 mo, kaya i-Bruno 1. Yung tab 2 mo, Bruno 2. Tab 3 hanggang 10. Gawan mo kanita, di ba gawa kang playlist? Ako, nagbili ako ng 1.5 WC isang kakilala ko. So, Sir Milenario. Oh, na okay lang problema yung Sir Milenario. Kasi ano naman yan, okay lang yan. Kung may pambili ka, pwede naman. Kung wala kang pambili, yun. Kailangan mo talaga magtyaga. Sir Ariel. Kumusta ka na, Sir Ariel? Good morning po. Yan si Sir Ariel. Iba na kayo si Sir Ariel. Laki ng bahay niya. Nasa, ano na yan, nasa 30 plus. Salamat po, Sir Ariel.
35,000 na siya, oh. Ito, pakilala ko sa inyo si Sir Ariel. Ano to, magaling kumanta, matagal ko na rin kilala. Dati, ano to, wala pa siyang 1,000, kaya pinag-graduate ko rin siya. Kaya ngayon, tignan mo yung bahay niya. 35,000. Di ba? Tapos ang ano niya, ang views ni Sir Ariel, 5 million. Ayun o. Oo nga, idol, dito ako gumagod. O, di ba? Sir Ariel, natatandaan kita, never kita makalimutan. Ikaw pa. Di ba si Ma'am Cecil, o, sino si Cecil, di ba yung, di ko alam kung kaano-ano mo si Ma'am Cecil. Di ba? Si Cecil naman, nag-upload siya ng mga video. Kaya yun. Okay, guess ko na yung may kapag. Wah! Ganun gagawin mo, RMR. Basta, luyan mo, tapos tignan mo kung nagbago yung WH mo. Try mo lang, no? 1 day lang. Tapos tignan mo kung lumaki yung WH mo. Tuloy-tuloy mo lang yun. Cecil, kasama kami. Opo, tama. Kasi ano yun dati, 100 plus lang o 200 lang dati yun. Nung pumunta sa akin yun dati, hindi ako nagkakamali, mga 50 plus lang yun dati, si Cecil. Tapos nung mga ilang buwan, ilang araw, di ba, nag-upload nga dahil po dun sa ginagawa yung mga uploading na concert na mga artista, ayun, nag-boom yung channel niya, naging 4,000 ngayon. Opo, naging 4,000 yung niya ngayon, subscriber niya, di ba? Dahil nakapag-upload po kayo dun sa mga video niyo na, ang tawag nito, mga video niya ng mga concert ng mga artista, di ba? Oo, 280 lang, tama. Sa June, binita ulit ako ng 1.5. Sir Milenario, pwede yan. Basta ipagpatuloy mo lang yung mo, Sir Milenario. Kaya yun. Di ba? Sir Aaron, malay mo, mga ilang buwan lang yan, mayroon ka ng 100,000. Di ba? Ang pinakamalaki niyang views, guys, 1 point, hindi ako nagkakamali, 1.5 yata, 1.5 million. 1.5 million. Yung kay Marcelito, tama ba ako? Yun. Oo. Diba? Napanood ko kaya yun. Silent viewers lang. Ay, Apong Loy. Shoutout Apong Loy. Okay, sana idol. Oo po. May kakilala na ako. Road 100,000 na siya. Nag-upload siya ng mga about sa Marcos. Ano siya, nasa 90,000 na siya. Kilala ko siya. Pero ano naman siya, humble naman siya hanggang ngayon. Kaso ang problema, Sir Ariel, hindi ka na nagkumakanta, no, Sir Ariel. Alos upload ka lang ng mga concert. Yung mga kanta mo, paborito ko yung mga kanta mo. Dina-download ko kaya yung Sir Ariel. Good morning po, sabi niya. Apong lang mga tama. Kain tayo, guys. Wow. Sana all, Sir. Sir Ariel. Marami nakabook na concert. Ano po ba kayo? Organizer ba? Organizer po ba kayo, Sir Ariel? Di ba sa US po kayo, Sir? Apong Loy. Sakura. Hindi ko shoutout po. Honest lang po.
Sir Ariel, nag-message na po ako sa'yo dati. Hindi mo lang yata nakita. Check mo po yung kung ano messenger niya, Sir Ariel. Hindi, ano naman yan? Sa kanya naman yung Sir Millionario. Yung video ni Sir Ariel, sa kanya yan. Ano niya? Cellphone niya tayo. Kaya nag-upload yan. Hindi ako hilig mag-upload ng ganyan. Baka sa isa ka. Nag-PM ako. Dimple Sakura Vlog, salamat po. Kalami picture thumbnail na may. Hindi po. Hindi kalami yun. Kanin, tsaka talbos ng kamote, tsaka tinapa. Tsaka kape. Sige. Taksakan po natin yun. Tamsak na po ako Dimple, okay na po. Alright, ano lang, 8 minutes na lang ako guys 8 minutes. Hanggang 30 minutes lang ako. Thank you sa mga dumalaw. Kung ang tamad, begisan na. Pati buntok ay medali. Ay, mali nga kayo po. Ating po. $22 po sir, 22. Meron na po niya, nagsahod na po yung mga YT niyan. Ano mga araw ngayon? 24 na yata ngayon, 24, 23. Nagsahod na po sila ngayon. Kapag nag-email na po sa'yo si YouTube, okay na po yun. Every 22 po ng of the month. Pero ngayon kasi binago yata, magiging 18 na. Ewan ko, by next month yata 18 na yung sahuran. Hindi na 22. Pero meron na po ba kayong PIN? Meron na po ba kayong PIN? Mas malaki po yung sahod nyo niyan. Oh, I see. Okay. Ganun po siya, Sir Ariel. Kasi yung iba kasi 22 pa lang may sahod na sila. Christian Andolan Official, shoutout sa iyo. Good morning. Kilala kita, Christian. Kaya nakilala kita kay sikit nakilala. Kay Arts Vlog. Nakikita kita sa mga kay Mo 25. Alam ko eh. Tama ba ako, Christian? Matagal na rin ako dikit sa iyo, Christian. Kaso hindi lang ako nakatanggap na ako last month, April 21. Kala ko ngayon 21 ang padala na. Wala pa. Wala pa po ba ngayon? Hindi, check niyo po ngayon, Sir Ariel, check niyo po ngayon kasi meron na yan. Patamsak po sa ayun. Incoming LS daw ni Christian. Magtamsak lang ako.
Dali lang. Oo, kilala ko yun si Mo25. Nasa Pilipinas na nga siya eh. Nag-post sa FB niya. Kala ko. Check niyo po ulit. Sir Ariel, meron na po yan. May sahod na po yan. Kasi hindi, ano po yan, hindi nadidelay yung sahod ng sa YP. Mas malaki po yung sahod yan kapag marami kayong views. Lalo na mga skip ads, mga ganyan. Nasa Thailand na. Ah, nasa Thailand na ba? Di ba nasa Pilipinas lang po dati? Umuwi siya? Tingnan mo, wala pa akong jacket dito. Ah, nasa Thailand na po ulit. Sakura yan. Patamsak din yung kanyang LS. Nakapin po kay, kay Dimple Sakura. Nasa Thailand po siya ngayon. Sir Ariel, check niyo po. Baka meron na yun, sir. Sigurado ako meron na yun. Kasi alam ko na una po kayo sa inyo. Di ba US po kayo? Sa US po kasi hindi na di-delay yung sahod dyan. 22 pa lang may sahod na po kayo. Pero sa Pilipinas, ano pa lang yan, nasa 24, meron na yung 24. Kaya sahod ng mga taga-Pilipinas, 23 o kaya 24 yung sahod. Pero 22 wala, malabo. Malabo pong magkaroon ng sa 22. Okay guys, meron na lang po tayo ng 3 minutes. Salamat po sa mga nakatambay dyan. Saka naka-GG, salamat. Baba. Opo. Totoo yan. Sir Ariel. Sunday 22, ano ba ngayon? O baka bukas pala yan. Laki pa naman sana. O talaga? Sir Ariel, malaki? Mga ilang dollar po. Mga ilang dollar po ba yung kinita nyo? Malaki sigurado kasi milyon ng views nyo. Mabidi DC, shout out po. Salamat. Salamat po sa pagtamsak sa number 9. Wow! 1K plus. Talaga? Ang laki nun. 1K plus 1,000 times 52. Wow! Laki! Grabe ang sahod mo, oh. 52,000, Sir Ariel. Sana all. Laki pala ng sahod mo. Tignan mo si Sir Ariel, guys. Ano 'yan? Ano lang to dati, guys. Dati alam ko napabayaan dati. Ito kwento ko lang sa inyo. Kasi si Ariel napabayaan dati yung yung channel niya dati hindi nag-upload matagal. Kasi inaano din to, minomonitor ko din to dati noon. Kasi siya, may talent siya eh. Kasi maganda yung boses nito eh. Kaya hanggang naisipan niya siguro tinuloy niya yung yung YouTube channel niya hanggang nakagraduate siya ng 1,000. Siya, gumagala. O, tignan niyo ngayon guys, yung bahay niya is 35,000 dahil sa pag-upload niya. Pero sarili niya yung video niya kasi mas maganda talaga yung sarili niyang video na hindi niya kinukuha sa iba. Saliran Gamer, shoutout. Patamsak po naman ng ayun. Next natin sa yung natin. Si Christian natin next. Ayan, si latest upload pa, watch po. Sabi niya. Sige, watch ko po, Mama B, yung saging mo. 59 seconds lang po. O, Sir Ariel, deserve mo naman yan, Sir Ariel, na ma-reach yung ganyang revenue.
Tsaka pinaghirapan mo yan, Sir Ariel. Salamat, host. Okay na po, ma'am. Piniplay ko na siya. Para makadagdag views po ako sa inyo. Siguro ba 36 views na to. Saging lakatan, banana. Fresh po ba ito? Parang hindi na sila fresh. Parang ano na siya. Lakatan, banana. Napanood ko din yung package mo, ma'am, ma'am Mabi. Sana all. Anong sana all? Ikaw nga, kami po yung magpapasana all sa'yo, Sir Ariel. Dahil yung dollar na kinita mo is 1,000 plus. Aabot po ng 50,000 yun. Wow, salamat host very much. Opo, na ano ko yun. Napanood ko yun. Napanood ko yun. Diba? Alam ko po. Di ba minsan nag-alas po kayo ng isang araw? Ay, meron kayong LS. Kung saan ko na lang din. Yan pang number 2. Okay na po. Maraming salamat guys sa pagpunta po sa live ko. Yan. Sa mga naka-BG po, salamat. Kilala kita kung sino man naka-BG ka. Dalawa kayo. Thank you so much sa naka-BG. Sir Milyonario, salamat ha. Ma'am Mabi, Ma'am DC, salamat po. Kay Christian, Sir Ariel, kay Saliram Gamer, Juan Tamad, salamat. Sino ba? Si Apong Banji, ano po si Apong Banji. Apong Loy, shoutout sa Apong Loy, salamat ha. Dimple Sakura Vlog. Thank you. At ako ay mag-end na rin po. Maraming salamat po sa inyo. At sana po okay po kayo at maraming salamat sa suporta. Sir Ariel, ingat po kayo. Balato na lang po, Sir Ariel. Hindi, joke lang. Baba na ako. Baba na ako. Sige, Sir Ariel. Enjoy mo lang yung sahod mo, Sir Ariel. At sana makatulong sa iyo sa YT. Thank you po sa lahat. Ingat po kayo dyan lagi. Lalo sa ibang bansa. Ingat po kayo. Thank you po. And God bless you all, guys. See you around po. Keep safe, sabi ni Ma'am PC. Salamat po, Ma'am. Thank you po. Ingat po din kayo. Paalam po.